So, what the heck? Where is it? So, anong meron dito? DanJ. Hello, DanJ. Lapit lang pala nito sa highway. DanJ Moto. Okay lang hindi tanggalin? Sir? Okay lang hindi tanggalin? Okay. Gaganda ng items. Daming motorcycle accessories and riding safety gears. Yung riding boots. Magkano yung speed na high cut? 3.5 po. Etong DUHAN 4.5 waterproof. Magkano yung last price mo sa speed? 3.3 lang siya. 3.3 sa DUHAN 4.3 lang. 4.3. Hindi water repellent to. Hindi po. Etong sa baba, same price din yan. 3.5 po yan. 3.5 to. Pero water na rin yan. Hindi po. Yan lang nasa taas. Opo. Tsaka itong Kumini 4,000 po yan mid-cap. Ito po tsaka sneakers 3,000 water. Let's try this one. 44. Yeah. Sakto yata to 44. 3.3 no? Hinduhan 4,000? 4.3? Yung high cut po 4.3 lang sir. Sige, yun na lang. Yun na lang. 44. Ay, nagchat-chat sa niya sa page. Ay. Meron ba kayo dito? Full suit meron kayo? Yung isang buo lang? Oo. Yung isang buo, yung SPRS ganun yung style. Yan na yan. Yeah. Okay na. Ito na lang muna ilagay mo dyan. Pwede ba dito credit card? Hindi po. Hindi pa. Magkakano yung nyo? Yung riding pants na Kumini, ganun. Yung sa maong sir? Hindi, yung yung leather. Leather, po? 3.8 po yan. Kumini yun. Opo, kumini. May display naman kayo nyan dito, no? Meron po, ito sa Ano yung mga brand ng helmets nyo dito? Ngayon lang po sir, yung mga distrito. Relay, HTC, Scorpion, SMK, Spyder. May Spyder din kayo. Easy po, NHK. Paano naging to sir? Paano siya naging Bluetooth ready? May space siya para sa Opo sir. Kala ko merong May kasama Bluetooth. Oh. Previous yan, ganda na previous yan. Dalawang spoiler. Anong kulay ng mga spoiler niya? Itim sa puti. Tapos may extra pang isang lens na smoke. Tapos dual pa siya. Dual visor na rin. Ang dami Magkano yung price na to? 3.5 sir. 3.5. Ganda. Magandang yan, pinagsamang Zebra sa Rayo na manufacturer. Saan magkano last price niya sa sa pants? Na yung Kumini 3.8 pa. 3.6. Pero kaya BPI, transfer, online. BPI? Online. Check ko lang sir kay ate. Mga anong size yung mga 33, 34 na bayawang dyan? Ano ka sir? 5'8 yung height ko eh. Sa
sir, sa double XL. Double XL. Pwede ka mag-shop dun, sir. So, Gcash, sir, wala ka? ililipat ko sa Gcash. Yun, sir, pwede. Alright. So, maganda i-dikit. Alright. Yun. Okay. Pangalan niyo, sir? JB po. JB. Sir. Sir, thank you. Pangalan mo, sir? RJ, sir. RJ, JB. Yun nasa loob. Yun si Boss DanJ. DanJ. Ay, naka-pink. Hindi, yung isa. Yung... Saan yun? Pwede niya sa loob. Ano doon? Ah, di ko ba nakay... Yung isa, pwede nga masok doon. Oo. Kaya ko lang. Saan ba daan? Dito? Dito, sir. Push. Yan. Sir, good afternoon. Meron kayo na, sir? Bracket or trellis for NS200? Trellis, wala, sir. Tanigin ng trellis, eh. Bumili lang ako na ano? Boots sa boots sa kapans. Ako nagme-message sa ano nyo, sa messenger. Ngayon lang natuloy. Ano talaga? Nag-aaral. Parang isang buwan na yata ako nagme-message sa inyo eh. Oo. Meron talaga maganda, eh. Busy rin. Kasi pag galing akong project, punta ako dito, gabi na, sarado na rin. Hindi pa kasi kami makabalik sa normal naming oras na hanggang 9. Kasi naano pa rin namin na halos wala pa rin namang customer kasi hindi pa nakakabalik yung iba sa trabaho ng ayos. Boss DanJ na. Okay. So, ang daming nagre-request, extend na namin. Sabi ko, unti-unti, siguro, extend kami, 7. Kasi minsan maabot na rin kami ng 7. Pagka dumagsa pa yung customer ng 6 PM, syempre, tatapusin mo. Pero unti-unti, mga January, balik kami ng mga 7 to 8, ganyan. Yung December, sulitin na muna namin yung isang oras. Pero may mga ano kayo, sir? Crash guards na ano, yung single ano lang. Wala talaga tayong mga slider. Wala slider. Hindi kasi tumuloy yung tropa na nagagawa eh. Sa Kalamba, meron akong kausap. Kaya lang sinimulan sana namin jigsaw, trellis, nawala yung welder, sa akin vendor. Wala, hindi proceed sa ano. Hindi naman tayo pwede magpaano ng paisa-isa. Mahal, paisa-isa. Kailangan talaga at least orderan mo ng bulk para... Magkakano yung ganito niya, sir? 350. Ano yung camera? GoPro GoPro Hero 5. Hero 5. Ako, tinamad na ako mag-video eh. Hirap kasi mag-edit eh. Oo. Oras eh. Gusto oras. Testing lang ako eh. Kaya. Hirap? Kaya na maglalaan naman siya ng oras para gumanda yung ano eh. Pagkaka-edit eh. Mga 3 oras ka nagbi-video tapos 8 minutes mo lang eh. Oo. Talagang patuloy-patuloy din papakinabangan mo eh. Mag-ads na lang ako. Anyway, sir, may babalik ako. Ingat. Thank you. Ito yung pangalan ng ano mo? YouTube. YouTube ano. Meron din ako sana sa Facebook na yan kung pinicture na ako kanina eh. Pwede niya ako tag doon sa page ko. TONTON Motovlog doon. I-follow na natin. Kasi yung mga nagupot ng vlogger dito, pinapollow ko sa ano ko, sa aking YouTube account. Nagdawa kasi ako nun. Ito naman na ako mag-edit. Ta? Yan. Ang dami subscribers. Sana nga magtuloy-tuloy na eh. Di na nagkano ka na? Ay ilang ano para mag-silver? 100,000. 100,000 subscribers? Oo. Walang bayan pa. Wala pa? Tayo? Pero di pa nagmamonetize na to? Monetize na rin. Monetize na to ano? Up to 1,000 na ata no? Mga ano na rin ako, almost a year na rin na monetize. Monetize? Tuloy-tuloy lang.
Nauna kasi yung watch hour ko, tapos subscriber na lang yung inintay ko. Nasa 150 subscribers ako, kompleto ko yung watch hour. Ang daming basher nung isa kong video eh. Kaya dumami. Oo. Sabi ko, sige, parami lang kayo. Kasi ano dun eh, yung parang nisip nila na negative sa'yo, pero advantage yung curious sila, bakit binabash yung video mo? Papanoorin nila. Tontuwa nga ako, sige, parami kayo. Tapos, lalike ko lang, pupusuhan ko lang. Pag minumura ko, reply ko, sorry po. Tapos maya, magre-reply yun. Tuturuan na ako, sir, dapat ganito gawin mo. Naging query ng home credit. Sige, sir. Thank you. Pops, thank you. Thank you. Ang sarap sa feeling. Nakakadagdag ng ano na ate? Ano nagawa mo tayo? So medyo mahirap lang ngayon for shifting dahil makapal yung ating suot ngayon na sapatos. Thank you DanJ Moto for this wonderful riding gears. Ayan, DUHAN riding boots high cut for a very low price. Thank you boss DanJ for the discount in my riding boots and riding pants. Alam na dis mga katoto, sa weekend maga-grind na naman tayo. Susubukan na natin ulit magpa-semplang. Wag naman sana. I just wanted to practice and learn the basic of circles, 8 loops, which they call figure of 8. Ayan, medyo mabigat lang sa paa pala itong riding boots, but really helps the confidence to boost. Dahil ayan, pakaramdam mo secure ka. Ang kagandahan dito sa ating navel na DUHAN riding boots is waterproof daw, sabi. So try natin mamaya buhusan. Lulublob kita sa tubig. Ganun ba yun? Or ano lang, rain falls lang ang kailangan para i-test yung malapit na tayo malobat mga katoto. Meron pa pala tayong pupuntahan na isa pang shop. Ang ating pinagpagawa ng customized riding jacket. Wait, hindi ko pala na-check kung meron tayong message from her. Check muna natin, no? So again, thank you DanJ for a very nice deal.